3, 2, 1. Ay! Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. In today's video, i-challenge ko ang sarili ko sa 5-minute makeup challenge. Medyo kinakabahan ako dito kasi sa kilay pa lang hindi ko na alam kung ilang minutes siya bago matapos. Pero sana kayanin kong matapos yung makeup look ko in 5 minutes. So good luck to me. But before I start, let me show you yung mga items or products na gagamitin ko. So, sa moisturizer, gagamit ako nitong Mary Kay Botanical Effects. Ayan siya. And then, Nivea BB Cream. MAC Pro Longwear Concealer. BTLA Loose Powder. Etong MAC Blush On in the shade Peaches. Gustong-gusto ko tong shade na to. And eto na din yung gagamitin ko for my eyeshadow. For my eyelashes, etong Heroine Make Mascara. For the eyebrows, Jassy Liquid Eyebrow. And meron ako ditong 4 na brush for powder, for blush, for eyeshadow, at para sa kilay. Gagamit din ako ng silicone sponge and itong lip tint, dewy lip tint from Vice Cosmetics. And syempre, meron tayo ditong timer. Isiset ko siya in 5 minutes. Ayan. So, without further ado, let's get started. Okay. Kinakabahan ako. 3, 2, 1. Ay! Okay, concealer. And then, isa-set ko na siya. Kailangan mabilis. Minutes, last 2 minutes and 46.
plus 2 minutes and 11 seconds. Woo! Oh my God. Ayan mga sis. Natapos ang 5 minutes and eto yung makeup look na nagawa ko. So that's it for this video. I hope you enjoyed watching my 5-minute makeup challenge. But before I end this video, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nag-subscribe at nanood ng aking YouTube video dahil finally, na-accept na ako sa YouTube Partner Program. And shout out dun sa high school batchmate ko na si Ana Marie. Hi to you! Para dun sa mga small YouTuber at nagsisimula pa lang sa YouTube, pwede nyo siyang i-message para matulungan niya kayo sa requirement ni YouTube na 4,000 watch hour. Ilalagay ko yung link ng FB page niya sa description box below. And sana patuloy pa rin kayong manood ng aking mga videos. Pwede kayong mag-comment sa comment box below if meron kayong video suggestion. Don't forget to subscribe and hit the notification bell down below para ma-update din kayo sa mga susunod kong upload. Thank you for watching!